Alright, good day sa inyo mga ka-Travel Master PH. Maraming salamat sa pagsuporta sa aking channel. Ngayon naman po may iba tayo sa ating rides. Extreme ride ito gamit ang ating Honda XRM 125 Fi. I hope na subscribe nyo yung channel ko at i-like po ang video na ito. Doon sa previous video natin, nakapag-video tayo ng gaano katipid itong ating XRM 125 Fi. At ngayon naman ay mag-travel tayo gamit ito. At ito po, nandito kami sa part na ito ng San Nicolas pa naman ito, Pangasinan. San Nicolas, Pangasinan. Pero dyan sa mga kabundukan na yan ay sakop na po ng Itugon, Benguet. At yung sa kabila ay sa Nueva Vizcaya. So bago kami nakarating dito, may mga dinaanan kami. Panoorin nyo ang video na ito and subscribe to my YouTube channel. Okay, magandang araw sa inyo mga kaibigan. Ngayon naman, may iba tayo ng rides from San Nicolas, Pangasinan to somewhere in Nueva Vizcaya and Benguet. So, ano ito? Parang trail ride to mga kaibigan. Subukan natin tong XRM kasi kadalasan dinadala ko dito is yung aking Suzuki TSR 125 na Enduro. So ngayon try natin tong XRM. Ayan, kasama natin yung bayaw ko at yung kanyang pamilya. Ngayon yung bata eh. Wrong way. Alright, medyo mahigpit yung gulong natin paano sa hangin, kaya medyo dumudulas. Pero yung okay mga kaibigan, malakas tong motor natin basta low gear lang. Wrong way. Ayan mga kaibigan, so take note no, galing Pangasinan tayo, daan tayo ng mga ganitong klaseng daan. Buti nga na-develop na ito eh, yung mga naunang biyahe namin dito. Pero ang gamit ko nun Enduro ay walang ganyang mga daan. So ngayon okay na, tagusan na ng motor. Pwede nga tayong pumunta ng Baguio City dito eh, galing dito tayo dadaan kasi lulusot tayo ng Itugon, Benguet. Malapit lang. Tapos Itugon to Baguio City na. Ganun lang kadali i-access itong daan na ito. Pero sa mga ano lang, mga mahilig sa trail ride, naranasan na naman namin na dumaan din dito. Pumunta kami ng Buklaw Dam. Ang gamit ko naman noon RS 100. So mahilig kasi tayong mag-travel. At pakibisita na rin yung ating para makita nyo yung mga travel vlogs ko. I-visit nyo na lang mga kaibigan yung ating Travel Master PH. So isa rin yun na channel na hinahawakan din natin. Please like and subscribe to my YouTube channel.
Take note, ang gamit po natin ay Honda XRM 125 Fi. Kaya ba ng Honda XRM 125 ang mga ganitong rides? Yes! Kayang-kaya. Ito na nga, may sakay pa tayo. So, yan mga kaibigan. Maganda yung ating paligid. Ayan guys, so hindi naman ganoon ka strict yung pupuntahan natin. Kaya okay lang na hindi tayo saka chill ride lang tayo, kaya wala tayong helmet. So yan, dadaan tayo sa ganyang daan ulit. Ayan. So yan. Dati mga kaibigan, itong daan na ito ay talagang lumulusob kami dyan sa tubig. Yan yung tubig na yan, diyan kami dumadaan dati. Kaya lang ngayon nagawan na ito ng ganitong klaseng daan. Maganda lang din ito kapag summer, pero pag tag-ulan na naman, ayun, medyo mawawala yung mga tulay na diadaanan natin. Chill lang tayo kasi nga binibideo natin tong ating rides na ito mga kaibigan. Ayan, may mga weapon tayong masasalubong. Ito yung means of transportation nila ng mga kaibigan nating mga Highlander, yung mga kaibigan nating mga igurot galing sa bandang ibabaw. Yan po yung sasakyan nila. Weapon kung tawagin. Ayan mga kaibigan, tuloy-tuloy lang tayo. Again, this is your motorcycle masterpiece. As you can see guys, ito na, inumpisahan na ito ng gobyerno natin. Yan, gumagawa na sila ng daan. Saan bang daan? Ito. So ginagawa na nila na yung daan para diretso na doon sa taas. Ngayon, ito ang challenge sa atin kasi nga mababasa tayo. So ang gagawin na lang natin, tanggal ng sapatos para sigurado. Tanggal ako sapatos para sigurado. Yung sapatos mo kahit okay na, huwag mong ibaba kahit anong mangyari hindi mabasa. So video mo rin ako. Tanggal sapatos. Ayan, tanggal tayo ng sapatos para sigurado. Wala tayo ito. Han, kaya. Kaya bro, kaya. Ayan, so malalim yung tubig. Banatan lang natin. Hawak ka maigi ko. Makaraos. Yan, video nalulod lang. Sumakin na natin. Minsan tayo video mo doon. Yan mga kaibigan, napapansin nyo, inumpisa na ng gobyerno natin para pagkonektahin yung San Nicolas, Pangasinan papunta ng Barangay Kalumbuyan or Lumbuyan, Itugon, Benguet. Tapos tagusan na rin yan daan papuntang Nueva Vizcaya at saka sa iba pang mga lugar na konektado. Dito lang din sa kabundukan ng Pangasinan, Nueva Vizcaya at saka Benguet. Ayan, tawid tayo ulit.
meron pa tayong tatawiran ito. Ayan mga kaibigan, mabuhangin. So yan, ito yung daan na inaasikaso nila. So unti-unti na nagkakaroon ng development. Ayan, nililinis na nila. Yan yung mga kabundukan. So malawak ito mga kaibigan. So ito yung mga daan natin. Medyo lumawak na rin. Nung unang daan namin dito, mga nauna, ay talagang hindi ka basta-basta makakalusot. So itong XRM natin, medyo malawak yung manibela. Okay naman, kaya naman. So pag nalaglag tayo dyan, laglag. Yan. Trail ride ito, trail ride talaga. Dadaan tayo nitong ilog na ito. Ayan. Kaya kailangan talaga tanggal ng sapatos. Sige, taas mo lang. May kasama tayo. Ayan. So kung nakikita nyo yung mga naunang kasama natin. So yun yung mga dadaanan natin. Kaya naman ng motor kasi naka Honda XRM 125 Fi tayo. So kung napapansin nyo yung nasa taas mga kaibigan, yan yung daanan dati, kaya lang ngayon gumawa sila dito. Pero pag tagulan sigurado dyan ang daan ulit sa taas na yan. So yan mga ka-travel master. May I invite you to please subscribe my YouTube channel for more travel videos, and please like this video so that it will be recommended dun sa ating YouTube community. So yan, healthy break yung mga kasama natin. Okay, so yun o. Ayan mga kaibigan, kitang kita nyo yung sapatos ko. Yan yung daan na daan kalikasan. Joke. So yan, dadaan na naman tayo ng ilog. Ito yung ilog na dadaanan natin. Ito na naman yung ating Honda XRM, dadaan na naman ng tubig. Oy. Medyo mahihirapan tayo dahil yung sakay ko nahihirapan din. Mabigat. Kaya naman ng motor kahit nalunod na yung makina, basta wag lang abutin yung air cleaner kasi humihigop ng tubig doon Siyempre pag nakahigop ng tubig wala na, patay na makina, pati yung exhaust. Okay, yung exhaust natin dapat hindi
pa lunod, kasi pag nalunod hindi makakabuga. Ayan mga ka-motorcycle master, nandito na tayo, malapit na tayo sa, lagpas na tayo ng kalahati dun sa pupuntahan natin sa Bangar. Kaya ayan na, oh. Okay naman na yung daan dito, di kagaya dun sa mga nadaanan natin, pero merong part na mas challenging dito mga kaibigan, abangan ninyo. At dito talaga ay nagkakaalaman, mamaya makikita natin sa mga susunod na scene ng ating episode na ito. Oh, ay mga kaibigan, may mga nasasalubong pa tayo sa nakakuliglig mga kaibigan, mga ka-motorcycle, oh. Ayan, oh. Andito na tayo ngayon sa Pinit, sitio sa Pinit, ang barangay, may barangay na ito, nalimutan ko mga ka-motorcycle. Sakop siya lang sa Nicolas mga ka-motorcycle. Yan yung kabundukan. Ganda ng kabundukan mga ka-motorcycle. Nakakatuwa namang mag-ride sila dito. Magandang mga tanawin. Sa Pinit, sitio sa Pinit itong kinalalagyan natin ngayon, Barangay Fianza, San Nicolas, Pangasinan.